What's up mga idol? Tayo bagong video mga idol. Kanina mga idol, dito ko sa City of Iba. Nag-deliver ko podcast din sa Loops. Nakalapot mga idol. Grabe. Nakalapot na taon si Bali na ito. Yan, nakakot ang impiyan ko. Naka-Star Wash. Kaya gawas mo sa mga idol. Kamalapot yan ako ni Bias Orca. Lubin yung pagsiga mga idol. Yan mga idol, nailihan ay order nakalit na tawag ikan sa PNP Danao or sa Bladang Mexico sa iyo so kahit makalit pa rin kayo para ditangkas pa yung kaya lumak kaya na lang maaptakan mga idol. So sige, sulat na idol. Nagkukog singko, huwag ba mo agas, pero tanggal. Ay, huwag. Siguro suot tubig. Nasa eh. Walang taglayang pa. Pukasanan. A few moments later. Walang taglayang pukasanan. Gini ako ba? One eternity later. Time check, 2:30. Managluto si Mama Dals sa seafoods na order sa taga PNP Danao. Kaya atong pakita ninyo mga idol ha. Muna siya mga idol, steam scallops. Oh, grilled scallops. Shrimp tempura. Calamaris, garlic buttered, sakto ba? Crabs, spicy, chili. This is spicy chili seafood. Steam lambai, shrimp. Oh, di. Oh, shrimp. Kaning gusto nga rin. Sa Garlic shrimp. Chili ni siya. Chili, garlic butter. okay, mga siya order sa taga PNP Danao, staff sa PNP Bank Danao mga idol. Ano siya mga idol? Lamig ka ng iyang makan mga idol. Busy na naman si Mama Dals mga idol sa picture taking. Wala labs mga idol. Kapak na idol. Para nagsikuan Rosana Roses. Binagol ta iba na alawi lang. Masyadol si Mama Dals. Karong alas 3 mga idol, mag-ready na ta kaya tuyat sa Danao. Tapos 4 man ang gikuan idol, ilang gusto ng ipatod. 4 man ang gusto lang ipatod. So alas 3 sakto kay kapag ito dito malit. Diba nak-nak? Nak-nak? Nam-nam! Gapon na idol, wak taka kuan kapaayo ni Orca kay nabigyan na suras mga idol. Gapon na idol, wak taka paayo ni Orca kay nabigyan na suras mga idol. So magagani karon nga kuan walay guba grabe natanda nga wala na checkpoint noon sad punta pamandi sa kamay na so kay idol ay kumbatin sa mga idol kumbatin ka ito ako ipakita nyo ang mga diferensya ni Orca, sekreto ni Orca idol. Number 1
Wala na ilubim si Horka. Siguro, listahan na yung mobilya. Number 2. Higat-higat ang si Horka. Eh, guba na kaana ni, basag na. Secret ni Horka. Number 3. Leaking ni. Siguro, lista ng USL kung di mada, lista ni Satan. Mga sunod pa jud. Dalo dapita. Kining ka din na bago pa ni. Ang isla na kining mag-ilista ni siya. Huwag ka nang tubangan. Yang tibok ka ni Horka Idol. Basag na Idol tungod sa among pambati sa kasada Idol kadadlaw. Sunod pohon-pohon lang. Magwaayo ang grasya. ato ni pagkapuhan si Horka Idol. Diba? Time check. Alas 3:10. Sakto na kaniya itong ganaw. Amo ito mga spatro. Mamatay ko anon. Mamatay action camron. Teleporting sa ta. Okay? Let's go, baby. One eternity later. Time check. 4. 5 ulit ang minutes mga idol. Pero okay na kaya. Okay. Ito kong tugay. Tapos sa PMB na na. Na-deliver na ito. Salamat ninyo mga ma'am. Sir, sa stop sa PMB na na. Kaya ba ako nga malamayan mo sa amang seafoods mga ma'am, sir. Mga staff sa PMB na na. Iba ako magbalik sa ilamihan. Thank you kayo sa order. Sa sunod na basta naman kayo. Ingat kayo. Relax sa mga idol mga idol. Horka, mas lang kayo Horka. Okay ra ka? May kapoy. Wapang sa kapoy, fighter ko kasi yan. Spatro chess, ulit na tayo. Let's go, baby. One eternity later. Kung ano man na yung Andre Albertos, lain naman eh. Santino naman eh. Ito pang itaon, gasa na nag-Albertos naman, plus Carmen, mga lori. A few moments later. Kita na Albertos. Atau yapin mga lori kay request. Two 2,000 years later. Good morning mga idol. Ay, balik. Time check. 9 sa buntag. Good morning ninyo. Good morning ninyo diha mga idol. Mas nabibin na ko na idol pero parang basic is mamadal idol. Mamadas. Pumungkod niya pagkawan na mga idol. Tabangan ako sa lutan kaya kung lalas mga idol. Basic idol. Kaya naman may customer idol. Ako nato dito sa kuan Bourbon o ganado ka po. Ya para nag-oras sa alas 12 patol na lunch. So unahan na to ang Bourbon. So mato tayo itong mga kuan siguro. Pero lang taong rasa dapat. Kaya para kuan ako pamuha si mamatas mga idol ay. Para dili ta magkuan. Dili ma-pick sa oras ba. Atod-atod ron. Nagsabi kapin. Balik ko dari alas 10. Ito na ko dito sa kuan. Tanaw, sabang sarap kuan. So, nadadalit tayo doon. Tutulangan si mamadas butan, mamadas. Ayun lang, abis ngayon tayo doon. Now, butan din si mga idol. Abis kayo. Butan din si mga idol. Ato tabangan idol kayo. Pasok ko na ba ng ganang kuan? Tabangan, sabot tayo.
Bakit? Muna yung sa bourbon mga idol. Duha ni kabuk iha-order na eh. Muna siya mga idol. Tempura. Ini steam. Lambay. O calamares. Muna yung primerong set sa orders sa taga bourbon. Yang sa idol. Yang kuha ni mga grilled. Squid na idol. Ayun, lagi pa doon. This one handle itan mga idol. Basic na si kalas mga idol. Kung bita ko niya nga nung wala ko na pakawa. Kaya si mga idol nga katugtag maayo pa para rides na to. Dili ta panon. Dili ta focus kita. Isang tanap na to lalas mga idol. Utan ka siya mga idol. Utan ka lalas na. Sige bro, kalau bro dito piki-piki na oras 9 kapi na. Kinanglan mato na nato ron kay para kita magpingal sa oras. Tabangan lagi nato lagi. Maldita kayo na nato halos. A few moments later. Kumana ang order sa bourbon mga idol. Kabuok. May dalay. Steam lambay. Real squid. Shrimp. Steam scallops. Grilled scallops. Calamares. Chili crabs. Shrimp tempura. Ang order sa bourbon. Bago na siyang namong customer idol ha. Bago na siya namong customer pangitaunan na sa bourbon mga idol. Muna yung order sa Danau idol. Shrimp tempura. Grilled. Lambay. Chili lambay. Calamares. Ano siya mga idol. Awas mga madalo. Busy ka mga madalo. Puso. Pap. Grabe na puso ng madaman. Time check. 10:46. Change planta mga idol. Unahan mo to ang tanaw kay masayaw ang iya ha. Kay 10:46 na ron. Yang sa bourbon alas 12 batod. Sa Danau alas 11. So unahan na to ang pan mga idol. Kining Danau murag apikit sa idol kay abot ato abutang ta 10:46 na ron. 40 minutes asun sa kapin. Kay abot ato dire ato tato sa bourbon. So apikit idol. Madawag ka ni. Ato na yung idol. Ato na ko, lari ko na ko. Pas ako. Apikit na kayo. Ang problema din mga idol. Wala pa kinin nato na kuhan si Horka. Wala pa nato paayo. Nagtang staple. Sumubayan sa taanig. Kuhan. Gubaon si Horka. Adoktag na yung chikman kasi matlantag dakok ba. Let's go mga idol. Kaya apikit na kayo. One eternity later. Nato na ako dire sa sitio country. Mga idol. 11 problema ni mga idol kay 11:46 na. Ang bourbon ako kakag sound ka. Ipabal-abal lang siguro kaya napamagote din ko mada. Let's go mga idol. Balik na dito kaya ang bourbon dahon. Yun, okay lang. Tiksa naman ang lalag. So, okay lang. A few moments later. Buwan pa dyan mga idol. Patay dito sa mira to. Patay lagi. Patay.
si Lalag. At tagoon naman. Bala rin. As magkagagman. A few moments later. Di madama mga idol. Uno sa unahan. Uy, grabe ka unos. Di ko kadayon na ni. A few moments later. Una naman. Bahala dito. Ay, time check, 12:36. Maligo na kasuwan mga idol. Ako rin buta sa iyo back ng buwan. Cellphone, babasa man. Ay, so mag panahon. Patay kita sa gusto. Mas muna ni. Pero kakabusta mo sa ka. Wait, huwag na. One eternity later. Time check, alauna na sa hapon. Matulog sa kat. Idol. Bago ini idol pero reskat mo masakay sa one best danaw karangin reskat mo penting kainit muragil ninyo gani nasoro kayo masubawan gando gayan sus kanindot sa panahon reskat mo ay One eternity later. So, mo ito mga idol. Gamot na ko dere. Ipakuha na nila ni Palabs ang seafoods. Ipatog na niya habal-habal dito sa Borbon. Ay, alaw na naman. So, palpak ka mga idol. Ito nilagay palpak. Alag. Okay to si Ma'am. Gusto mo na mo this Bourbon. Pero okay naman ko no si Lalax. Nagsabot naman ko no. Ma'am Belisa. Nagsabot naman ko no si Ma'am Belisa. Ma'am, salamat ka ma'am nga nagsabot ka ma'am. So, hindi lang tamang garag-garag ending ng idol. Paltos mata. Nala. En na.